Ayan, hello mga kacharot. Welcome back sa ating kusina. Magluluto naman tayo ngayon ng stuffed chili. Maganda sana kung ganito lahat, guys. Ayan, ito ang kanyang mga ingredients. Meron tayong fish meat, isang strip ng bacon, waterchestnut, egg white, chili, oyster sauce, white pepper, tsaka oil for frying. Umpisahan na natin. Guys, ang ating stuffed chili. Ilagay ko lang muna siya sa paper towel, guys, para ma-drain ang kanyang excess oil. Guys, kung wala pala kayong water chestnut, pwede kayong gumamit ng singkamas dyan sa atin. Ayan na guys, ang ating stuffed chili. Ayan, sa mga di pa nakapag-subscribe, subscribe na po sa aming channel. Like, comment, hit the bell button para notify kayo sa susunod naming mga ganap. And this is me saying, be positive, be happy, and be happy. Thank you for watching. See you next time. Bye!